YouTuber and welcome to my channel. So kung bago ka pa lang dito sa aking channel, just click the subscribe button and click the notification bell for more videos. So, ngayong araw na to, nag-video ako. Ngayong araw na to, short video lang naman, pero ipapakita ko lang sa inyo ang aming peraan nga tanan ayam. Dili perat ayam nga tanan. Lima nga ayam. So ipapakita gyud ko kuya pa iyo among paborito nga ayam. Ngahi putol. So may dakan ni hibor-dagol, may dakan ni putol. So pero ipapakita gyud naman iba nga ayam. Nagaray na. So tara na. Eday. Yan na. Yan na, ipakita ko iyo amon mga ayam. Alik yan ha, ubos. So, anay mako, adiman. Ay, siyahan. Ug sa kuya ipakita yung putol. Adi hiraman, oh. Ano, sa manibordagol. Ang bagan bulldog. Ito naman si... wala pang pangalan to. So, ako ang magpapangalan sa kanya. So, first, ano ba ang magandang pangalan? Bay, papakyan ako. Bili din ay. Ano't mo pahingag ng ngaran iti adi? Sige, ikaw magangaran ito. Ano't mo pahingag ngaran? Diri daw po niya maarang. So, ano? So, dia pa talaga kumarang kung ano ito yung ngaran na rin. So, adi na agit akong patod. Papakyan ako lang pwede. Byron! Ano pwede ngaran niya, adi? Hindi ka maarang. Sana yan. So, takang ngaran na hera since kambal. Di talaga kumaram. Chideng! Kanala! Ako nini mamang kumpero na. Kaya na ibi. Ang tagig na ngaran na iya. Nga ayang maliduha. Ang tagig na ngaran. Di ka maaram. Kaya di ka maaram. Ha? Kailangan maaram ka. Minita ka mo ko. So, since they are twins, takig nga ngaran. Takig nga ngaran ni Chuchu. Nani? Chacha. Chuchu, Chacha. So, ato yung usa, iniman ini. Ito niya. Kita kong ngaran ni Bordagol. Tapos, iti ato nga usa, nga ato dito, man, nakita ka mo, man, mapait ka katurog. Ang ganda ng tulog. So, takangaro na tayo iya. Ano ba? Jeprox. Ganyan na. Ipakit kalala ko na iyo putol. Or yatinod niyang ara is putsi. Pero tabag na iya is putol. Nagkalala ka mo kang putol? Ha? Oo. Itiyang nga ni putsi. Pero iagay putol. Nagkalala ka mo kang putol? Ha? Putol. Hay man.
Waray nga dito ni putol. Dito ni putol. Ang katuyan. Yan na, ipakita na natin. Gari kita kana. Kana. Ano pagsaka? Excited na ka mo? Magkakalay putol. Ipuchi. Adiman. Ipuchi. Jadi ipuchi. Iputol. O, diba? Waray niya. Diba? Waray niya. Man. Waray hiya usangat. Nakilala na ka nga. Amo ito hit. Amon favorito nga. O, yun. sorry. Ala. Nakita ko mo. Waray niya usangat. Wala siyang isang paa. Kaya tinawag namin siyang putol. Ang kapyo. So, natin na mo. So, amatira. Naisip ko rin na mag-video ngayon, mag-vlog ngayon. Dahil, yan, alala ko lang. Tsaka, eksakto lang sa kasi yung t-shirt ko, oh. Papi. Saring. Ate, may saring. So, copy. So, ayun po ang aming video, ang aking video for today. So, yan. Nakilala nyo na si Chuchu at si Chacha, si Bordagol, at si Jeprox, at si Puchi or Putol. So, ano masabi mo? Ano? So, dyan, natatapos ang aming video. Kung gusto niyo mag-request ng any video, just comment down below. At, let's connect. Mag-subscribe po tayo para sa mga updates o sa mga bagong videos. Kung gusto nyo ng mga pranks or anything anything na request nyo, wag lang yung pera kasi wala akong pera. Just comment down below and subscribe for more videos. So, this is Debbie Ramos, our YouTuber, and this is Chiding, my niece. Ano ba yan? So, ayun, kung gusto niyo ng comments, ulit-ulit na lang, just comment below, subscribe, and click the button, the bell button. So, yes, the bell, the tiny bell, the small bell. Just click it for notification, subscribe, and yeah, click like, share, or share, comment, and subscribe. Bye.